from Lalabs Charity. Ngayon guys, meron po tayong mga bigas na ipamamahagi po natin sa mga kababayan nating nasalanta sa sa Bagyong Ulysses. At itong mga bigas na to ay galing kay Miss Macmat from USA, kaibigan ng ate ko si Lolita Sludgman. Hello. Ito nga po nga guys, dapat ngayong Sunday papunta po kami ng Rodriguez Rizal, pero gawa nga ng hindi po pwede yung mga riders natin, kaya ang mangyayari nito, huwag muna papa, kaya ang mangyayari nito guys, papupunta muna to sa floodway. Kasi iniisip ko, kaysa ma-stock yung relief natin sa bahay, may mga tao po kasing mas nangangailangan. Meron pa naman tayong inaasahan ng mga relief na darating sa susunod na araw. Yun na lang po ang dadalhin natin sa Rodriguez Rizal pag okay na yung mga rider natin. Kaya guys, maraming salamat po sa nagmamahal sa charity ng Lalabs Charity. Maraming salamat sa lahat ng sumusuporta. Samahan niyo po kami mamaya guys sa paghatid natin ng relief clothes, relief goods sa mga kababayan nating nasalanta sa floodway. Pasensya na po kasi si Papa ang humahawak ng kamera, ang kulit niya po. Kaya see you at 2 PM guys in floodway kay Rizal. Hindi ko alam. Sige na, bye! Okay, good morning guys. At ito na nga pala ulit si Miss Lalabs Jackie together with Willie Sapinoso. Tingin! Ready na po kayo mi guys. Papunta na po kami ng floodway with Janlyn Sapinoso, Willie Sapinoso, at tanggal mo. Ken Kagatin. At saka ang mga maiiwan sa bahay, si Steve, maglilinis siya. Maglilinis. Okay, andyan na si Lolo. Papunta na po kami guys sa yung floodway. Kaya antayin lang kami saglit na ano. Sige lang kayo, hindi pa naman ako magbukas, alas 12 pa lang. Dito ka te? Kumain kasi ako eh. Lagay lang namin saglit lang tiya. Bigyan sila ng damit pa, yung isang balot, yung isang nakalok. Saan ba ito banda? Meron ka na te? Ito sa'yo na lang yun. Salamat. Ayan. Salamat po. Paikot tayo dito. Ba't dinala naman natin yung isang sako? Mamaya may nag-ambang sa Madali taas. na dumaan dito eh. Ito po. Kay ate. Ate. Salamat po. Dun. Ito pa po. Salamat. Bigyan siya ng ano. Salamat po. Tao po. Nay, mayroon lang po kaming kunting bigas na ibibigay sa inyo. Salamat, Nay. Mayroon din po kaming damit. Ito po. Wala na dito pababa. Ay! May aso nakatingin sa akin. Doon, baba. Meron na doon eh. Yan po, meron po dyan eh. Kunin ko lang isa sako. Wait lang. May aakyat eh. Yung ano. Sa kanya daw eh. Oh. Salamat din. Wala na siyang damit? Pasok na. Bigyan mo. Ate oh. Bigyan mo ng isang ano. Ito po. Tao po. Salamat po. Damit, yung damit. Bigyan mo dito. Bigyan mo sa damit. Tao po. Ay, dito po kayo. Nakatira te.
Doon na lang po sa kabila ha. Sige po, sige po. Mayroon pa pong bahay dyan? Opo, meron po. At ito. Mayroon pa pong baha dito. Kaya medyo papasukin lang natin na konti. Tao po. Ate. May bigas na ba dyan? Oh, andito na. Magbibigay lang po kami ng konting tulong. Ayuda. May bigas po. Salamat po. At ito nga po, baha pa po sila dito. Medyo mataas pa po yung tubig nila. Siguro galing po sa agos ng baha. Sana po dun. Wait lang, kukuha lang kami. Wala na bang bigas dyan? Meron pala sa taas. Tara, kuha tayo. Balik tayo dyan. Natakot ako sa aso. Ito, may damit. Ate, oh. Wait lang. Balikan kita, te. Kasi siya ang unang nag-ano sa akin, eh. Balikan kita, te. Salamat. Kukunin ko na lang. Basta na lang. Pa, hatian mo pa. Mag-iwan ka ng 10 kasi may pupunta doon, eh. Halika, kami. Wala kami. Kumuha ko po. Ito yung tanda may nabigyan ako. May pamilya din sa may baby pa rin doon. Ay, ito po, nalubog din to. Opo, Hanggang? Madam, hanggang dito yung tubig, Hanggang madam. dito yan. Ah, o sige. Pagpas po yung tao yan dito. Kunti lang kasi nadala namin. Kaya, Kanila, ayan o, pwede po ba namin pasukin dito? Malalim po yan. Malalim Malalim po yan. Hanggang po dulo po yan. Ayun o. Baka may mayroong bahay pa doon, kuya? Opo, may bahay po yan. Pamilya ko po yan sa mga anak Paano ko po kayo yan. makakapunta doon sa bahay? Lulusong po. Ah, lumulusong kayo? Opo, lulusong. Ah, sige po. Ayun, hanggang yan. Oo. Kailangan nyo din po ng mga damit. Opo. Kuha lang kami sa taas, kuya. Wala. Ilan din nabigyan mo na dyan? Ako lang. Ismail ako. Asan sila? Uy, dito ka pala nakatira? Ah, oo. Saan ba yun? May nagantay sa kabila din eh. Kasi na yung... Hanggang dito ka lang kasi yung dyan wala. Wala pa sila doon? Wala pa. Sige. Tawagin ko lang yung partner ko. Apras. Ito po yung Black 5 Apras Street. Ay, Kung ano lang ng ano mo. ano na ako ng gabi. Kahit ano na lang po, ano. Ano na yan? Nakalukot. Roll. Bigat. Kuya, maglalakad na lang kayo. Ha? Wala na po kayo masasakyan. Ah, Huwag na lang po kayo umuwi. May mga pera naman kayo eh. okay lang po. Yan po si John Len, ang nagbitbit ng bigas. Si Ken, ang nagbitbit ng damit. Oh, patay pogi na papa. Driver ko. Driver po. Oh, si Lolo. Si Lolo. Si Mami lang. Nakaupo lang lagi mula pa kanina. Ayun oh. Napaka kami sapatos. Si Mami. Tumakbo ng walang suklay.